Mayong gabi, galing mga kamaton eh. On board naman din sa ako niya. Wow, super ganda eh. Mga gwapa yung ilongga. Hello! Yes, so shout out na ma'am, shout out sa channel ni Maton. Amo muna sa ang light nyo nga kwan. Nga, nice. Doy, hindi na nitsura naman. Okay. Shout out na sa aton niya channel. Ito bang si mo kwan. Everyone. Okay. Guys, subscribe and like this video and share. Yes, so sino ka ni ma'am yung ngalan mo, mama? Si Kate. Si Kate? Ikaw yung ma'am? Si Angel. Si Angel, si ma'am Kate, kag si ma'am Angel, gali mga kamaton nag-onboard sa Festive Mall mga kamaton, subong nga gabi, oh. 7:15 mga kamaton ang oras sila sa gabi, ah. So, diretso kami niya sa, ano na eh, Wiswad, ma'am, no? Yes. Okay. Ano ning sa din kamaton ka, Obraham, niya sa... Ako sa Mitsubishi Grand. Ah, okay. Sales executive. So, kasi may gusto na akong bakal sa salagyan. Yes. Nasaan ko kamo sa namin na discount. Yes, si ma'am Kate, no? Yes, my dream car na. Mitsubishi man. Kaya wata. Biskan sino, dream car ang Mitsubishi alin sa una. Kahit Yes. tested and proven na kung ano ka namin ang quality, kag affordable, very affordable get ang Mitsubishi sa Grand Canyon. Galing. Kasi makanto ko Pero ang Grand Canyon yung Mitsubishi, no? Yes, Mitsubishi Grand Canyon. Bali si Grand Canyon, dealer na siya. Tapos okay. Mitsubishi brand na siya. Bali si Grand Canyon, meron siyang Kia, MG, Suzuki, sa una Chev. Pero ang Chev na showroom, Mitsubishi na nasubong. Pero ang pinaka na nga brand ni Grand Canyon is ang Mitsubishi. Mitsubishi lang, men. Main brand yan. I see. Pero may mga... main brand kay ang mga MG main brand na siya. Pero ang may pinakadako pa lang ang showroom. Kag pinakadako nga sales sa Grand Canyon. Mitsubishi, So, ano pa session na ito, ma'am, sa kwan? Sa Mitsubishi, kaya makapamasargin ko to sa imo? Sales executive. Ah, okay. Ma'am Kate lang ang pangitaon ko, no? Kate lang. Sige. Siguro dabrato, guro matiyag ko niyang Montiro mo. Ako pa. Basta man lang. Montiro ang drinker ni Matano. Montero na. 1K down payment plus Montero nga manual. Pero ang 1K ang kuan, ang nitawag, ang down. Pero ang monthly medyo... Monthly siguro mga 29 or 30K. Mga 30 ra. I see. Di kun ka sabi ba, ma'am? Full cash, si Montero GLX manual, madalagan sa mga 1.6 to 1.7. Kahit depende manabi, pero kung mabakal ka sa ako nung cash, di ka, taka nung dako nga discount, ako bahala. Oo, sige. Sigurado ha, kaya naka-video ta wala. Ako bahala. Naka-video ta wala. Pagkitaon, nagkid kaya. Totoo dyan, pagkitaon, nagkid kaya, ma'am. Ako bahala. So, sa hindi ako na sa manual. Manual. Pero ang automatic ya. Ang automatic GLS, mayara, ang Montero nga GLS, kag GLX. Ang GLX mo ng latest? Ang GLS, kag GLX, latest na siya nanan. Lain-lain na siya model. Pero si Matic, nga Montero is si GLS, Matic yung na siya nanan. Ay, si puro na tanan diesel. Ah, may gas man, no? Diesel. Diesel rin na, wala sing gas, no? Manong kasi maglapaw, to 17th Street lang kami. Sa 710? Yes, so mga kamaton na rin na kami sa Westwood. Mapuli kandi ma'am gali sa Westwood niya subdivision niya. Paborito na mo niya paugatan niyo. Hindi ka mo standby, no? Dila sa gwa. Dila ko nga pamahaw, dila ko nga pangape. Mali ko lang to dito. Di sa wala tamang na. Oo, dahil sa kwa. Tinamang sliga, ano eh. So, thank you, Kit. Manaog kami dito, guys. sa taon na lang. Nung next na makita ay, dapat mabakal ka na sa salakyan. Hindi na pwede magkita ay, hindi ka magbakal. Okay. Dali lang. Adere. Hanong ha, next na makita ay, okay. magbakal ka na. Hindi na pwede ka kita ay, nga wala ka, hindi ka magbakal. Yes, so, bye-bye. Thank you nakabidyo. Mama, sigurado ha. O sa taon na liwat sa mga upo nyo to. Shout out sa may Mitsubishi, sa Team Hindi sa tubang sa imo nga pan, sa imo nga. Are. Okay, shout out sa mga pod ko sa Mitsubishi. More sales to come. Yes.
hindi na kami magbayad. Naog na ka na, ma'am, ganay ka mga kamat. Yes, so manaog na gali ka na, ma'am, bebe. Ang gwapa ta nga, ano na sa Mitsubishi. Hindi pwede magdayaw nga wala na bakal. Okay. Ikaw, ma'am, sa top liwat. Hi, shout out. Okay. So, thank you, ah. Single Thank you, yung thank you. guys. Okay. Ako hindi ako single. Okay, married and single, double single. Nagle, ang bihiro ko. Thank you, thank you. Kamaton mo yung gabi, no? Bago lang gali, naog akon nga. Pagwapa ka dyan nga mga pasahero ko sa mga taga Mitsubishi, no? Grand Canyon, yes. So, shout out gali sa mga taga Grand Canyon, gali kag, ano, Mitsubishi. Ma'am, shout out sa inyo. Thank you sa pagpa-vlog nyo sa akong gali mga kabaton, ha. Ma'am Ket, kag Ma'am Angel. So, amo na eh. Thank you sa inyo, ma'am, sa pagpa-vlog sa akong sa mga gabi gali, ha. Yes, so, amo na yung istoryahan tang kung pila aton nga down payment kag monthly sa Mitsubishi ano na yung tiro astakas na istorya na naton nga duwa gali mama amo na may ang dream car ko amo ni Mitsubishi Montero Sport. Yes, so thank you sa inyo, ma'am, sa pagpa-vlog. Enjoy mo kamo gali sa akin. So lang tawag ko lang, mama. Kasi makapamasyar ko sa imo, ah. Amo na ambal mo sa ako, hindi ko magpakita sa imo kung hindi mangod parte sa salakyan na. Okay. Yes, so thank you. Thank you mga kamatanan. Nagbalik ko din sa ako, ano, nagbalik ko din sa Pilanta sa Festive Mall na on board niya sa akong diriya. Yes, so tani my dreams come true tani mga kamaton, no? Basi ka mo ang kwan, basi ka mo ang ano ni. Ang angel kit man sa akon kay Ma'am Kito. Yes, so thank you sa inyo, Ma'am Angel. Shout out na lang sa inyo nga mga upod sa Grand Canyon kag sa Mitsubishi. Yes, shout out man sa pamilya mo kag pamilya nyo na mga kamaton, Ma'am Ket kag Ma'am Angela. Thank you sa inyo. Sobrang ganda nyo pala mga kamaton. Yes. So thank you Ma'am Angela kag Ma'am Ket. Thank you. Salamat.